Hey guys, what's up? So for today's vlog, I'm going to be trying again. No ASMR. I'm going to be trying to make slime. So let's be. So I don't know how to make slime, but yeah, let's see. So I don't know how to make slime, so let's put a pony in our kitchen. I have some food coloring, I buy it. Don't know if this works, ha? Nagsasayang ako ng pera. Pero, hindi ko alam kung maipopost ko ba to. Ito na lang gamitin natin. Sana gumana. May scissors ako dito. Hindi pa ako sponsored. Wait. Trace ko muna itong Ariel Power Gel. If it will gonna work or not. So, I have a lot of YouTube videos. Tingnan nyo lang closer. Ayaw umayos. Ay, mali. Yon! So, let's mix. Hope it works. Oh. Nag-work. Patay ka dun. Hindi ko pa nalalagyan ng coloring. Gaga, patay. Ay, Jobos pala to. Ay, Jobos nga ba? Tinry ko lang kasi di ko kayang gumawa ng slime. Pero may mga slime ako. Yun ang ginagawa ko sila. Pero di ako wala, pero ko lang talaga to. Hindi ako nangingi sa mga nanay at tatay ko. Allowance ko. Wala, allowance ko. Ito pera nila. Hindi sa sinasayang ko yung mga pera nila. Pero kasi marunong ako mag-ipon. Oops! I cringe Gio. Mahirap lang po kami. Credits. Yuck. Wala, nilagay ko dito. Random slime yung gagawin natin ngayon. Yeah. YouTuber. Pero kung makikita nyo sa title, alam nyo na yung gagawin. Siguro magte-take tayo dito ng 5 hours. So, I'll be right back at Pierina. Guys, nagawa ko na yung slime.
1 hour later, so, ang sarap ng laruin. Nagpumitas ko. Sorry kay Kuya. Inisip ko. Yeah. Nahulog yung cellphone, tsaka dumating si Lola. Kaya, ni-stop ko muna. Yeah. So, thank you guys for watching, and don't forget to like, share, subscribe to all my videos. So, comment nyo lang kung gusto nyo pa more videos like this. Bye guys!